again sa aking Lee's Tech channel. So for today's video is gagawa tayo ng another review. It is full review kasi ang dami din naghihintay ng full review ng smartphone na to. And by the way guys, as you remember, kaka-review ko lang ng Huawei Y9 Prime last year and Huawei Y6s. So this time guys is magre-review ako ng Huawei Y9s. And alam ko naman na marami din ako curious ito sa performance niya. So, ito-test natin to sa kanyang charging, sa kanyang battery, sa kanyang gaming performance, sa kanyang camera, and even sa heating. So, I hope that you guys will watch this video till the end. And by the way, sa mga gusto sumali nga pala sa aking giveaway is available pa po yan. Anyway, mag-a-announce na ako sooner or later. So, dapat talaga is nakakasubaybay kayo lagi. Makita niyo yung link ng video sa aking description box. So guys, without talking too much, simulan na natin ang ating unboxing ng Huawei Y9s. So, i-unbox na natin si Huawei Y9s. And as you can see, ang box ni guys is napaka-simple lang. Makita nyo yung image ng smartphone. And full screen na siya. And by the way, yung color na meron ako guys is Breathing Crystal. Actually, dalawa yung available na color nila. Breathing Crystal and Midnight Black. So, yung pinili ko is Breathing Crystal. Meron tayong mini box. And inside of its mini box, guys, nakikita nyo, meron siyang free jelly case, pin ejector, nandito rin yung warranty, and yung quick guide. So, now let's see its other accessories na din. As you can see, meron siyang USB Type-C cable, meron siyang wall adapter, and may free earphones siya guys. Complete yung kanya accessories. May jelly case, may earphones. So, okay na okay. Isa yun sa gusto ko sa Huawei kasi complete sila. And so now guys, tingnan na natin ang unit. Excited na ako. Of course, kasi maganda talaga yung color na pinili ko. So, ayan. Andito na nga siya guys. So, i-take off na natin agad-agad. Sobrang ganda ng likod ni Huawei Y9s guys. Napakasarap niya sa mata. And kapag ginagalaw mo siya, may pa-rainbow effect din siya. Which is really nice to look at. And so far naman guys, wala kang makikitang fingerprint dito sa likod niya kasi nakalagay na pala to sa gilid. So it reminds me of Huawei Nova 5T. Yun din kasi nakalagay din yun sa gilid yung kanilang fingerprint, which is good kasi ma-appreciate mo yung likod niya. And ayan, sa likod niya guys, naka-place yung triple cameras. Sa gilid naman, which is the right side, nandito nga yung fingerprint scanner and andito yung volume rockers. And sa kabila guys, as you can see, very smooth at wala talagang nakalagay na kung ano. So, ma-appreciate mo yung frame. Glossy siya. So, ayan. Sa upper part naman guys is makita mong nandito na nailagay yung tray at yung pop-up camera. Ayan. So, wala siya sa gilid. You remember yung pop-up camera nung mga nakaraang phone na in-release nila is nasa gitna at hindi naman ngayon is nasa gilid na siya guys. And ang kanilang SIM card tray naman nila is nasa ibabaw na rin. For the first time na nakita kong nandito nila nilagay yung SIM card tray. Tingnan natin guys kung ilan ang slot ng kanyang SIM card tray. Ayan, so as you can see, parang hybrid siya guys na pwede mong lagyan ng dalawang nano SIM card at pwede mong lagyan ng isang nano SIM card at saka isang memory card. So, ayun. Sa lower part naman niya guys, makikita mong meron siyang speaker, meron siyang USB Type-C port, meron siyang microphone and 3.5mm earphone jack. Actually guys, yung design niya is ang ganda-ganda niya sa mata and malaki-laki siya. In fairness, malaki-laki yung phone. And screen niya din guys is malaki-laki. Kasi this one, si Huawei Y9s guys, is meron siyang 6.59 inches screen display. And yung screen niya guys is Full HD Plus na plus 2340 by 1080p na yung screen resolution niya. So maganda na to sa manood ka ng YouTube, kung mag-play ka ng game. So hindi naman siya masyadong makapal talaga at hindi naman siya masyadong manipis. So 8.8mm lang yung thickness niya. And yung bigat naman niya is 200. So medyo may konting kabigatan siya, no? Kasi nga naman, malaki naman siya. Kung pag-uusapan naman natin ang kanyang OS and other feature, actually, this one, guys, is powered na siya ng Kirin 710F. And of course, octa-core processor naman na din siya. And it runs on EMUI 9.1 based on Android 9. So, pag sinabi natin Kirin, guys, sarili talagang chipset yon ng Huawei.
Ayun, so maganda sa kanya is meron sila sariling chipset na mas pinalupit pa nila. Anyway, makikita natin yung performance niya later. Na pagdating sa kanyang RAM at ROM, ito malaki-laki tong internal storage niya guys. Sa price ng 13,990 is meron ka ng 6GB RAM and 128GB internal storage. And yung nakagandahan pa sa kanya guys is pwede mo pa i-expand yung kanyang storage. Bumili ka lang ng micro SD card and it is expandable up to 512GB. So, okay na yun kasi malaki na yun. And so, yan, not just only that, kasi sa battery naman niya, maganda din kasi mas nilakihan na nila. Ayan. So, yung battery niya guys is 4,000 mAh na. And so far, okay naman din yung experience ko. Ayan, makikita nyo dyan. Tinest namin siya sa charging. From 17% ng kanyang battery life is nag-increase siya to 68% after 1 hour. So, meaning to say, 50% yung in-increase niya for 1 hour. And so far, okay na yon for me sa 1 hour na yon and sa 4,000 niyang capacity. So na yung performance niya sa charging. Ay, ipapakita ko rin sa inyo yung performance niya sa draining. Ayan. So, dyan guys, from its 26% na battery life niya, naglaro kami ng Mobile Legends for 30 minutes and bumaba siya to 17%. So, mga 9% lang yung nakuha niya for 30 minutes of using this one for Mobile Legends. So, not bad na yun sa experience na yan. Kasi, diba, ilang beses naman tayo nakatest din at nakadrain ng phones. And so far, ganun din yung lumalabas, no? 10, minsan pa nga yung iba, 10% above yung nakukuha talaga after 30 minutes. So far, para sa akin, yung kanyang draining performance is so na din. Okay na rin yun. And USB Type-C na din kasi siya guys. So, fast na yung performance niya, especially transferring files. And sa paglalaro namin ng 30 minutes guys, is from 34 degrees is nag-increase lang siya to 35 degrees. So, hindi siya ganun kabilis talaga uminit, guys. Ayan, so kapag uusapan naman natin ang features sa screen, guys, actually makikita nyo dyan, marami din siyang feature. Meron siyang screen recording, meron siyang wireless projection, meron siyang screenshot, meron siyang eye comfort. Next to it, guys, is pagdating naman sa kanyang cameras, ayan, nakikita nyo naman, meron siyang triple cameras, and isa sa harap, pop-up cam. Sa likod niya guys, yung triple cameras is may iba-ibang purpose yan, no? So, yung 48MP niya guys is f1.8 aperture na. Yung secondary naman niya na camera is 8 megapixel. It is for the ultra-wide angle lens. And yung third naman niya guys is 2MP and it is for the autofocus. So, meaning to say, okay, yung focus niya mas maganda. Makikita niyo yung performance niya sa front cam. Mas maganda na nga siya, no? Mas pinaganda na siya compared doon sa dati nilang release na smartphone. So far dito sa kanilang HUAWEI Y9s guys is mas na-enhance pa yung camera nila. Clear yung kuha niya guys. Very realistic. Okay sa akin yung normal cam niya. Ayan. Sa portrait naman niya guys, makikita nyo okay naman yung blur effect niya. Pero sa edge talaga niya is hindi talaga ganun ka-clear, no? Makita mo parang may mga edges na nabubura. So far yung quality ng camera dyan is maganda naman. And by the way, tinestin namin siya sa video. Ayan, makikita nyo nag-vlog ako. Hi guys! I'm currently testing the front camera of HUAWEI Y9s. And ito yung quality niya. Ang linaw ng quality ng camera. And ayan, so try natin maglakad guys kung okay yung stabilization niya. Ayan, so I'm walking now. Walking down the road. Char! Mayroon siyang magandang stabilization. Kahit pa kamay lang yung gamit ko. How much more kung gumagamit ako ng monopod. Ayan. So, hindi na siya bad sa isang entry level yung ganitong quality sa video, guys. And makikita nyo naman na clear pa rin yung boses ko kahit medyo may tugtog sa paligid ko. Ayan. Sa video naman, guys, makikita nyo pwede na siyang gamitin for vlogging. Kahit pa nga hindi ako gumamit ng monopod, is okay naman yung stabilization niya. Ngayon, dyan sa rear cam niya, guys, sobrang linis ng blur effect. Gustong-gusto ko. And yung kinalabasan din ng image is hindi masyadong saturated. Para sa akin lang ha, malinaw naman at detalyado siya. So, okay yung focus niya. Sa low light guys, tinry kong mag-picture dun sa area na hindi masyadong maliwanag. And tinry ko yung night mode nila or nightscape mode. And sobrang ganda kasi kahit hindi masyadong maliwanag yung area is mas pinapaganda talaga, mas bina-brighten up, mas pinasolid yung image. So, dun ako mas na-appreciate ko talaga yung low light din niya.
And ayun guys, ipapakita ko din sa inyo kung ano yung stabilization niya while nag-move yung sinasakyan namin, nag-video ako. And kayo nang bahalang humusga kung para sa inyo anong level yung stabilization niya. Kasi for me, sa experience ko is okay na rin. Hindi na siya bad kasi yung iba, giging shaky din yung kuha mo. And then so far, sa kuha ko dyan is okay naman siya. Guys, ayan, nakita nyo na yung performance sa camera niya. Anyway, marami din feature by the way yung camera niya. Meron silang night mode, meron silang portrait, meron silang pro, may slow motion din sila guys, may panorama, may AR lens, light painting, HDR, time-lapse. Ayan, tinry ko rin yung time-lapse nila guys. So, ang dami niyang choices. And pagdating naman sa kanyang sensors, aside sa kanyang fingerprint sensor, nandun siyang ambient light sensor. Meron siyang gyroscope, compass, and gravity sensor. Itong gravity sensor, guys, magagamit mo to. Say, for example, nagpipicture ka sa front, lalabas yung kanyang pop-up camera or motorized pop-up cam. And kapag medyo mapabagsak yung phone, magtatago agad yan. Magtatago yung kanyang camera para hindi siya masira o hindi siya mabagsak talaga sa sahig. So, yun yung purpose ng gravity sensor niya. Ayun, so para matest din natin ang kanyang fingerprint, kung mabilis pa, kahit ilapat mo lang yung finger mo na hindi mo na kailangan i-press yung button, ayan, ma-unlock siya guys. So, isa to sa nagustuhan ko talaga sa kanya. Kahit pa sa Nova 5T, ayan. Sa Antutu benchmark score niya guys, na-amaze ako kasi malaki-laki din yung Antutu score niya. In fairness ha, mayroon siyang 169,504. Ayan. So, malaking Antutu benchmark score niya, which is also the reason why maganda yung performance talaga niya. Sa kanya namang gaming guys, makikita niyo yung performance niya. By the way, ang ganda ng gaming performance ito sa Mobile Legends kasi kaya niya yung high frame rate and high graphics setting. So, okay yung performance niya sa gaming, smooth yung run, ang ganda ng graphic quality, and malaki kasi yung screen, so may enjoy mo siya. Tinay din namin siya, of course, sa ibang game. And ayan, sa COD, makakapaglaro ka in low setting. And so far, so good din yung performance niya. And as what I have said a while ago, maganda yung screen niya kasi malaki. So, may enjoy mo yung paglalaro mo. And besides, maganda din kasi yung audio o yung sound quality niya. Loud and clear din. So, isa din yun sa mga factor kung bakit gusto ko ang Huawei. Sa kanilang speaker, guys. Maganda din kasi. And of course, sa kanilang performance. Ayan, so guys, performance-wise, okay na okay pasok sa akin yung performance niya sa gaming kasi kaya nga niya yung high graphic setting. And yung camera niya guys, maganda. Lalo-lalo na sa rear cam. Maganda siya kasi mas pinapaganda niya yung kuha ng image kahit pa madilim yung area. Yan. So, pagdating naman sa build niya, okay naman. Pero siguro mas better kung lalagyan mo na lang din siya ng case. Anyway, libre naman yung case sa kanya. So, para mas masecure mo talaga yung LCD as well as yung frame niya. Ayan. Actually, gustong-gusto ko nga yung size ng screen niya kasi mas malaki-laki siya. And gustong-gusto ko yung kulay talaga guys kasi ang ganda niya sa mata. So, guys! Worth it naman siya for me sa kanyang price kasi ang laki naman din ng storage niya at ang ganda din ng screen niya kasi malaki. Motorized pop-up cam na siya and mas pinaganda yung placement ng fingerprint. Mas gusto ko kasi dito talaga sa gilid kasi mas comfortable and hindi nasisira yung view ng phone, back view ng phone. So, ayun, okay ako doon. And, ayun na nga, ang system din niya guys. So, for me, okay na okay. Sulit na sulit naman siya sa kanyang specification and performance. So, nasa nyo pa rin yung decision nyo kung ano yung masasabi nyo. Comment kayo below, okay? Thank you so much guys for watching this video. I hope na i-like yung video na to, i-share nyo yung video na to, and mag-comment kayo below kung anong gusto nyo i-comment sa kanya. And of course, don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the bell button. Ayan, so that's it and see you again till my next video. Bye!